So today guys, nandito tayo sa Simple Wall Street para malaman yung mga latest news and happenings dito sa ating Philippine Stock Exchange, sa ating PSE. And ang ginagamit ko dito ay itong markets tab ng Simple Wall Street kasi mabilis ko na-filter yung mga importanteng bagay sa mga kumpanya dito sa ating merkado. So mamaya, isa-isahin natin yung mga latest information dito. So kung gusto mong gamitin itong Simple Wall Street, yung nag-pop up niyan guys na QR code, pwede nyo siyang scan para ma-directa kayo sa website na ito. So itong Simple Wall Street, matagal ko na itong ginagamit kasi napaka-importante din kasi ng information na naandito sa market tab nila. Yung information ng sector, sa bawat sector dito sa ating bansa, nakikita ko siya dito kasi. And also, syempre yung mga latest news na finifilter nitong Simple Wall Street. Now aside pa ng Simple Wall Street, meron din naman mga syempre, free version nito sa ating bansa like PSE Edge. So, pwede mo tang puntahan, PSE Edge, and punta mo lamang tong company announcement and mga information na yan. So, dyan, naandito lahat ng mga information din na yan. Ayan. So, sobrang dami. Pwede mo rin, isa-isahin para magkaroon ka rin ng idea. Pero sa akin kasi, mas prefer ko ito kasi nakakasave kasi ako ng mas maraming time and para makapagbasa-basa pa ng ibang mga investing ideas dito sa internet. Now today pag-usapan natin yung mga latest news sa mga stocks dito sa ating bansa gamit ang Simple Wall Street. Now bago tayo pumunta dito, punta muna natin yung PE ratio ng ating merkado today. So today currently nasa 1.3 ang kanyang PE ratio. Kung pumuntahan natin to over the long period of time, over the past 10 years, ang PE ratio ng PSEI ay nasa all-time low na. And yung average na PE ratio over the past 10 years ay nasa 18.5 times. So ibig sabihin lamang dito, sobrang daming bargain opportunity today sa mga stocks na nakapaloob sa ating merkado. So you have to find yung mga company na sa tingin mo the next coming 5 to 10 years from now ay continuous na nag-grow and kumakain pa rin ng market share. So you have to find that company, no? Masin mo dito, yung total revenue and total earnings ng ating bansa, ng Philippine Stock Exchange ay continuous na tumataas and ang ating Philippine Stock Exchange PE ay talagang continuous na bumababa. So ibig sabihin, merong difference, no? So ibig sabihin merong difference dito. So ibig sabihin talaga merong bargain opportunity. So you have to find that company. So ito yung mga sector na nakapaloob sa ating bansa today. So over the past 5 years, ang pinakabugbog pa rin tech, health, real estate, consumer staples, industrials, energy, yan, materials, telecom. And ang umangat lang na sector ay ang utilities, financials, and consumer discretionary. So, ang taas ng in-improve nito, no? Ano ba? Nakikita din natin dito yung mga top gainers and top losers ng mga sector na nababanggit natin dito. Ayan. So, ayun siya. Now, pumunta na tayo dito guys sa latest news. So, hindi natin gagamitin today ang aking screener kasi sobrang dami nang gumagamit. Ayan guys, no? So, 35 na tao today currently yung nag-aantay para lamang magamit itong ating screener. So, sa paglago ng ating sa paglago ng ating subscriber base, talagang dumadami yung mga gumagamit itong ating tracker o ng ating research tool. Kaya napaka-importante na kailangan natin i-improve, i-upgrade ito kasi kumakain sila ng maraming time para lamang makagamit itong ating research tool, no? So may mga nag-email na sa akin na gusto makipag-partner up para i-improve ito at gawa ng sarili mismong website. Mahirap kasi makipag-partner ngayon sa mga tao na hindi mo naman masyadong kilala. So you have to be very very picky sa mga tao na syempre gagawin mong partner. Ito yung downside ng ating research tool today. Even ako na gumagamit itong aking tracker, talagang minsan, hindi na ako makagamit kasi every time na magre-research din ako ng aking sarili mismong stock na gusto kong i-research, hindi ko nagagawa kasi minsan pinapalitan ito ng mga, syempre nag-aantay din dito. So magiging unfair din kasi syempre matagal sila nag-aantay tapos minsan pinapabayaan ko na lamang sila na mag-research dito and pupunta na lamang ako sa Simple Wall Street para doon mag-research, no? Kasi yun nga,
Kasi malaki na kasing in-improve ng ating research tool, no? Simula noong 2020, simula nung gumawa tayo ng ating research tool, mapapansin nyo talaga sobrang laki na ng in-improve ng ating research tool, no? Ayan. So, mayroon na tayong data. So, sa ICT from 1993 until today, makikita mo yung dividend information ng kumpanyang ito, no? Ayan, nandito din yung returns over the past, ilan yan, from 2000 to 2023. So, 23 years, information ng kanilang financials, and also KPI. So, pwede mo nang i-compare lahat ng information na yan sa lahat ng information din dito. So, ayun yung kinagandahan kasi ng ating research tool today, kaya marami na rin yung gumagamit. So ayan o, tignan mo, 33 na lamang. Medyo nababawasan kasi syempre yung iba natatamad na mag-antay. Ayan. So ito yung ating disadvantage, no? Magpo-focus tayo dito sa Simply Wall Street today kasi sobrang dami nang gumagamit nun. Now, dito na tayo sa Simply Wall Street, no? So dito kasi makikita natin yung mga latest information ng mga kumpanya na importante, no, sa bawat kumpanya. So for example here, 7-Eleven, kung ang 7-Eleven daw, so yung kanilang dividend ay nag-drop daw ng 20% the past. Yes, because hindi naman to nagbibigay talaga ng dividend, no? Simula nung nagkaroon ng pandemic, hindi to nagbibigay ng dividend. So kung titignan natin ang information na ito sa kanilang dividend, ito, ayan o. Simula nung 2020, hindi na sila nagbigay ng dividend, and ngayon lamang 2024, doon lamang sila nakapagbigay ng dividendo. Ito ay nasa growth stock category itong 7-Eleven. Pero guys, sobrang laki ng kanilang naibigay na today na dividend, nasa 9.6 pesos. Way back 2020, ang kanilang naibibigay lamang na dividend ay nasa 30 centavo. So indication nito na maganda talaga yung kanilang business na ginagawa. Kung titignan kasi natin guys, no, yung kanilang past performance, ito guys, no, yung kanilang earnings ay nasa 3.5 billion pesos, pero yung kanilang free cash flow ay nasa 10.8 billion. Grabe. So, kumbaga kaya nilang punan yung kanilang binibigay na dividendo gamit yung free cash flow nila, and meron pang matitirang pang-improve, pang-grow sa kanilang business. At hindi lamang yon, ang kanilang cash available ay nasa 14.7 billion as the moment na ginagawa natin itong video. So, meron na silang free cash flow na 10 billion, meron pa silang 14.7 billion na free cash na cash available na pwedeng ipanglagak o pangsuporta. And if I'm mistaken, no, in terms of their financial health, wala ito masyadong utang na kinikater. Ayan, no, 0.6% yung kanilang debt to equity. Grabe. So, sobrang ganda ng pinapakitang performance nito, no. So, kung magbibigay ito in the next coming year ulit ng 9.60 pesos per share ng dividend, I think para sa akin na today, hindi magiging sustainable ito na 9.60% kasi for me, nakakategorize ito as a growth stock. Gusto ko na mag-grow yung kanilang mga stores today kasi sobrang higpit talaga na ngayon ng labanan pagdating sa convenience store kasi sobrang dami na ng competitors. Kaya napaka-importante na maging dominant pa rin sila pagdating sa store count dito sa ating bansa. And ang projection dito ng analyst, no, ay nasa 2 pesos per share in 2025. Okay, so yun yung nakita natin dito na information. Now, susunod ay SMC. So, first quarter dividend ay nasa 35 centavo ang in-announce nila. So, yung ex-dividend date nito ay sa June 27. Payment ay nasa July 26, 2024. So, today, itong SMC, no, hindi ko masyado itong pinapansin kasi masyado pang malaki yung utang na kinikater nito. Grabe. You know? So, sobrang laki kasi ang daming ine-expand nitong conglomerate na ito. And for me, that's a no-no situation para sa akin today kasi talagang labis na naapektuhan yung kanilang financial information or financial health, no? Ayan, no? Kung titignan mo, yung kanilang debt, 1.4 trillion. Grabe naman to. Equity nila, 664. Meron silang debt to equity na
216.9%. Grabe. For me, antayin ko na mag-materialize yung mga stocks or mga infrastructure bago ako magkaroon ng amor dito sa stocks na ito. Ito, ang pinaka-key news dito today sa BDO ay ang kanilang insider ay nagbenta ng 1.4 million na worth of stock. So kung titignan natin ito, sino ba ito? Si Jose Alfredo Pascual. Ayun. So nagbenta siya ng 10k shares sa approximately 140 pesos per share yan na ibenta niya, no? This transaction amounted to 6.6 of their direct individual holding at the time of the trade. Okay, so in the last 3 months, there was an even bigger sale from another insider worth 15 million. Okay, so over the past 3 months yan, no? Despite this recent sale daw, insiders have collectively bought 2.1 billion more than they sold in the last 12 months. Okay, so mas marami pa rin yung mga insiders na bumibili kaysa nagbebenta dito sa BDO. So kung titignan natin ang insider information ng BDO, so ito yan. So grabe, no? Wow, ang daming insider transaction dito. So over the past 3 months alone, merong 2.3 billion na pumasok na insiders. So lahat yan guys ay individual, no? Ayan, no? So meron 12 individual na tao yung pumasok and meron naman 9 na individual ang lumabas. Nilabas nila yung ibang kanilang shares. So ang nilabas lamang nila maliit lamang 38.9 million compare sa 2.3 billion. So wow, grabe. Ano kayang meron dito sa sa BDO? Grabe si Nestor Tan. Ano ba to? CEO. Siya pala yung CEO today, no, ng BDO. Grabe, 1 billion, 1.1 billion. Halos 2 billion kay Nestor Tan lahat. Grabe, bilyonaryo to JG Summit Holdings approve elections for governance. So wala masyadong information na yan. Okay. ICT, mayroong insider na pumasok 1.4 million worth of stock. Sino to? Si Cesar Binaventura, 4,000 shares sa approximately price na 339 pesos per share. This transaction is amounted to 16% of their direct individual holdings at the time of the trade. So in the last 3 months, there was a bigger purchase from another insider worth 2 million. Okay. So despite the recent purchase, insiders have collectively sold 74 million in shares in the last 12 months. So dito medyo madami-dami daw yung mga nagbebentang insiders today, no? So over the past 12 months, kung mapapansin natin yan, grabe. Buti na nakaalis ako dito sa ICT. Maganda rin pa rin kasi yung growth trajectory talaga nitong ICT, no? Ayan. Yung pinaka-information natin dito na malaki o sobrang taas ng kanyang binenta ay si Christian Martin Gonzalez. March 14, 2024, 42.6 million yung binenta niyang worth of stock. Maganda pa rin kasi yung trajectory talaga ng port business nitong ICT. Ayan, even the analyst, yung projection nila ay nasa 2.9 billion US dollar yan. Earnings ay nasa 831 million US dollars. Now, so yung mga nagko-cover din dito na mga analyst ay hindi rin basta-basta, no? Barclay, ayan, Stig Group, Call Financial, ayan, sobrang dami. Sa aking investment, ako ay nakalis dito and dito ba yun? Ayun, so 72% lang yung gains na kinita ko sa ICT. 2 months ago ito, naibenta ko na. And ano ko dito, no, ang strategy ko is kapag bumagsak ulit yung kanya share price, which is possible talaga bumagsak, talagang mag-accumulate ako ng shares dito sa ICT. So kung kailan yon hindi ko alam, basta I'm willing to wait kung kailan siya babagsak, no. So yun lamang tayo.
waiting game lamang tayo kapag isang investor tayo. Okay? Now, SMPH. So sa SMPH, ganun din, may mga bumili. May bumili na naman na insiders dito. So kung titignan natin, si Hansi. So bumili siya ng 41,000 shares sa approximately price na 27.89 pesos per share. That's around 1% of their direct individual holdings at the time of the trade. Pero despite of the recent purchase, insiders have collectively sold 1.5 billion more shares in the last 12 months. So dalawin nga rin natin itong SMPH. Okay, ownership. Grabe, no? So 1.5 billion, 366 million. Grabe yun, Majority ng nagbebenta dito sa loob ng isang taon, puro Hansi. So siguro may paggagamitan nitong si Hansi sa kanyang investment or sa kanyang ownership dito sa SMPH. No? Hindi lang natin alam. Si Hansi today sa SMPH, siya ay chairman of the board. Okay? Now susunod, Heaven. Actually guys, itong Heaven, gustong-gusto ko itong bilhin pero sobrang taas kasi. Gusto kong bumaba o talagang malaki yung kitaan talaga sa ganitong larangan ng business. So, tingnan natin yung profitability nitong Golden Heaven. Tama ba? Golden Heaven nga, tama. Okay? Grabe Tignan mo yung profitability, 30.9%. Kaya talagang napakaganda ng business nitong Golden Heaven. I think kay Villar din ata to, Mas maganda na bumagsak pa yung share price nito bago tayo makabili sa company nito kasi maganda talaga. Over the past 5 years, ayan, so yung pinakamababang binagsak nito noong pandemic days, 281 pesos. Pero today guys, nasa na to, 1.1. Grabe. Pinapakita lamang sa atin dito kung gaano kaganda yung business ng kumpanya. So soon, hopefully bumagsak para ma-take advantage din natin ito. Ano ba? CNPF. So mayroong bumili na insiders. Ito ay ang aking investment din dito sa CNPF ay nilabas ko na kasi nafe-feel ko kasi para sa akin in terms of my valuation, overvalue na itong CNPF. And I'm not sure kung ilan lang kinita natin dito. Ayun sobrang baba nga lang ng natin. Kinita ko, 28%. Ang bumili dito na insider ay si Richard Christopher Manapat. Bumili siya ng 26,000 shares sa approximately price na 33.40 pesos. Okay, so si Richard Christopher has been a buyer over the past 12 months, purchasing at net total of 1.9 million worth of shares. Continuous na bumibili itong kanilang VP. So tignan natin itong information na yan. Grabe Yung mga insiders talaga dito sa CNPF ay continuous na bumibili. Ayun So si Christopher ay kanilang CFO and si Teddy Co. Para sa akin, gusto ko pa ulit bumagsak, bumagsak ulit yung presyo nitong CNPF. Nafe-feel ko kasi na overvalue siya in terms of my valuation. Yun. Kaya tayo umalis sa company ito. Ano ba? PAL? For me, masyado pang maaga na bumili sa PAL kasi, di ba, nag-file din sila ng bankruptcy dati, way back pandemic days din. And nagkaroon siya ng sa news nila noong May 18, pinablish to May 19. Okay, nagkaroon siya ng share dilution. So nag-increase yung shares outstanding ng 131%. So ito ay para I think para din ma-restructure siguro yung kanila mga utang na kailangan na bayaran.
So, importante din ito no, sa kanila. So, in terms of my information, in terms of data na panisend sa akin, I think mga kailangan pa ito ng halos 3 or more than 3 years, no? O 5 years pa nga ata na bago natin masilip para bago ko masilip ulit itong PAL. So, dito naman sa SM, first quarter 2024 earnings, ang kanilang earnings per share ay nag-miss sa analyst expectation. So, ano ba expectation dito ng analyst? So, earnings per share ay nasa 15 pesos per share, up from 14.16 in the first quarter of 2023. Ano ba expectation nila? Inline. Revenue, okay naman. Ang revenue ay inline naman sa analyst estimate. However, the earnings per share missed analyst estimate by 4.4%. So ito kasi para sa akin hindi ko masyadong tinitignan yan, no? Yung yan, miss na yan. Kasi for short term information lang naman yan, no? Now next, Converge. First quarter result ng kanilang operation. So pinapakita lamang dito na yung kanilang earnings per share ay nasa 35 centavo. And last year, same quarter, nasa 30 centavo lang. So tumaas yung kanilang revenue, income, ganun din, profit margin, wow. So, gumaganda na yung profitability din ng Converge today, no? Nasa 27% profitability. And, if I'm not mistaken, itong Converge ay isa sa pinaka merong mataas na profitability, no? So, tignan natin. TEL. So, yung profitability ng TEL nasa 12.9. Globe, so yung Globe ay nasa 12.6 pa rin, no? So maganda. So in short, maganda lang yung performance ng first quarter of 2023 ng Converge. Now, JFC May 15. Wow, gumaganda rin yung performance ng ng first quarter ng 2024 ng Jollibee. Ang kanilang revenue umangat ng 11%, income 28%, profit margin umangat. Okay, mas umangat yung kanilang profit margin today. Okay. So yung pagtaas daw ng kanilang margin because of higher revenue. So ito yung sinasabi nila. Okay. AC, ganun din, tumaas yung kanilang revenue, income, profit margin. Okay. So hanggang dito na lang muna tayo guys. This is PSE Warrior na nagpapaalala lang. Invest wisely and see you on the other side.